bang purpose ng pagkain mo? Ngayon, Pain. Okay? Hulugan yung stone. Sorry. Tapos, NANI?! お前はもう死んでいる。NANI?! お前はもう死んでいる。NANI?! お前はもう死んでいる。Lucy, anong favorite breakfast mo? Tuyo. Tapos, Coffee, sinangag. Hotdog. ano? Installment utang yun. hi guys, nandito tayo ngayon sa Thailand. Ay, Pala isda. Hello sa mga tropang kanayunan. Alam natin na malapit na ang ngayon, pupunta kami ngayon sa Tagaytay! Kakain kami ng hawak ako dito ng pe. May telepon siya. Wow! Pwede siya office. Si Jing, tatanungin natin. Jing, halika dito nga, Jing! Jing! Hoy! Jing. Stop! Ay! Ayan, si Jing. Masarap sila maligo. Hindi ako pwedeng maligo. Meron tayo ditong 5 winners of 20 pesos note. Meron ako dito maraming 20s, dalawang 50, 1, 2, 3, 4, 5, limang 100, isang 500 at I'm a true champion.